Hi everyone, welcome back to my channel. So for today's video, we're going to unbox the Amplifier Portable Professional Teacher Microphone with FM repeat and music player function for coaches and tour, diba? Kasi alam naman natin tayong mga teachers talagang puhunan natin ang ating mga boses, puhunan natin ang ating mga lalamunan, pero minsan talaga ang hirap-hirap na nating magturo, lalo na pag maingay, kaya kailangan natin gumamit ng mga ganito, mga microphone, okay? Para mas malakas at marinig ng mga estudyante o mga makukulit nating mga pupil, okay? So nga, parang ngayon, masakit pa ang aking lalamunan kasi nga 2 weeks pa lang tayo, pero parang parang third quarter na, okay? Pero kakayanin natin yun kasi meron na tayo nito. Ayan, so ngayon walang classes because of typhoon. Henry ba yung typhoon? Basta mayroong typhoon. Ayan, baksan natin. Let's go. Maraming chika. Let's go. Voice amplifier, high power speaker, auxiliary input, large capacity battery, no screaming noise, USB flash drive, radio reception, audio amplification, and TF card readable, o yun ang mga pwede niyang gamitin o paggamit sa ating multifunctional voice amplifier. Ayan. Hindi natin alam kung anong color niya, pero ang in-order ko ay black. Ayan. Ayan, pwede siya sa conference, trade show demonstrator, tour guide, teaching, dance, outdoor activity, exercise, and music. Ito naman ang kanyang lapel mic. This is the lapel mic. Titingnan natin, ha. Ayan, dalawa ang kanyang foam. Ano bang tawag dito? Basta yung foam kung saan ka magsasalita. Ayan. Okay, ito yung pwede siyang gawing belt or strap, na ilalagay natin sa ating katawan para hindi natin o para ilagay natin ang ating speaker o ating multifunctional voice amplifier. Next, may mga cord ulit. Ayan yung mga cord for charging, mga charging cord, siguro ito. At ito na siya. Charan! Don't forget the manual. Nandito ang manual, user guide. Okay, user manual. Nandito na siya. Mabigat. Ayan. Mauno. Ayan, so itatry na natin ang ating multifunctional voice amplifier. Ilalayo ko lang, ha. Good morning, class. Hindi nga, malakas naman siya. Asang bang lakasan ito? Lock lang nga eh. Good morning, class. Okay, good morning. Ayan, malakas naman siya, ma'am. Malakas naman. Ito. Ayan, malakas narinig naman, di ba? Tingnan mo, good morning, class. Wala. Good morning, class. Mas malakas. At least, mamomodulate ko na yung voice ko. Hindi ko na kailangan sumigaw para marinig na ko. Di ba? Ayan. Kapag mas malaki.